Okay, game. Wala ka. Wala. Aji ng kawan. Ito mga Aji, hindi ko alam kung OS to o good to mga Aji. Kayo na lang tumingin. Ito naman yung picture mga Aji nandyan. Hindi ko alam kung OS o good to mga Aji. Sa ganito sa kalaki mga Aji. Oh. Yan sa mga Aji. Ewan kung good lang siguro to. Pero ang haba talaga mga Aji. Dangkawan to. Mga talon-talon mga Aji. Ayun o. Haba talaga mga Aji. Pero mga kalaban niya mga Aji, OS. Kaso ang problema sa OS na yun mga Aji. Kumbaga sa ano. Kaya partida mga Aji kalaban niya is good lang. Kasi yung paa niya mga Aji sa harapan o. Yan o. May putol mga Aji. Okay, umpisa natin mga Aji. Yung dangkawan natin versus tong OS nating diferensyado na. Kumbaga PWD. Okay game, dami naglalaro mga bata mga Aji. Hapon na kasi, ang dami nagbabasketball dito. Okay game, umpisa natin. Sana mag-enjoy kayo. Uy, ginagising mga Aji. Patay ka dyan. Nalilipat natin mga Aji. Yan ang mga Aji. Okay game. Hala ka. Hala ka. Hala ka mga Aji. Ewan ko lang kung naman nanalo din mga Aji. Tumakbo yung OS mga Aji. Tumakbo. Ang laki pala ng galamay din mga Aji. Nangagat pa ng kamay yung OS mga Aji. Wala, pumapalag pa rin yung OS mga Aji. Pumapalag pa rin. Sumapot na ng mga kapal mga Aji. Pumapalag Pumapalag yung OS mga Aji, yung itim. Pumapalag siya. Yan na mga Aji, yan na. Nako, yun ang problema sa mga payat mga Aji. Pag naagatan talagang bilis nang bumagal mga Aji. Yan na, nagpalaglag na yung OS mga Aji. Dalawang laglag sa OS pero yun nga napakalaking katis mga Aji. Ayan ang laki ng katis mga Aji. Yung problema sa mga payat mga Aji, sa dangkawan pag naagatan talaga talagang ganyan mga Aji. Pero yung OS mga Aji wala pumapalag to mga Aji. Kaso ganun nga. Subukan natin mga Aji kasi isang beses pa lang naman nalaglag o dalawa ata. Hindi ko alam kung papalag pa to mga Aji. Pareho ng mababagal. Grabe sayang mga Aji, kita yung katis napakalaki. Pag ganito ko siguro mga Aji makikita nyo. Ayan napakalaki mga Aji. Ayan nangagat pa rin. Nangagat din yung malaki mga Aji bumaba yung pangin. Umatras mga Aji. Bahala ka dyan. Laki talaga ng katis ng paano mo makita to. Nakikita ko kasi dito sa side ko mga Aji, laki talaga pumapalag silang pareho. Pumapalag pa rin yung malaki Grabe, matatalo pa ata yung payat mga Aji. Dalawang bagsak to, isa yung payat mga Aji. Sabi nangagat wala, kawawa mga Aji. Kulang sa resistensya yung payat. At kasi to sa dangkawan lang din mga Aji. Kaso nakita ko kasi to kasi putol yung paa. Sabi ko subukan ko kung kakayanin. Kaya mga Aji, ayan
isang daanan mga Aji Dalawang laglag to, isang laglag dala to mga Aji, matatalo na. Isa. Subukan pa natin mga Aji. Sobrang bagal na rin kasi ng mga gagamba. Kaya mga Aji, subukan natin. Grabe. Ito mga Aji, nanghina bigla. Wala kasing katawan mga Aji. Wala na tato. Isa na lang mga Aji, subukan lang natin. Galaw. Wala. Baka daliin tayo ng YouTube mga Aji. Wala no. Wala, hindi na naglalakad mga Aji. Nagpapalaglag na lang siya. Oh. Hindi natin pilit ito mga Aji, tablahin ko na lang. Wala na mga Aji, baka iban pa tayo ng YouTube kasi sobra ng bagal ng gagamba. Sabi ko na ito mga Aji, tablahin ko to. Hanap ako mas magandang laban. Pagpasensya nyo na mga Aji, mali talaga to. Gagawat pala pinakain ko to mga Aji. Masyadong manipis. Nagkagatan sila na itong OS na to mga Aji, pero yun, mahimay ka kasi to. Kumbaga sa masaksak mo sa mga Aji. Mayroon pa siya isang katawan, parang gano'n ang datingan na ito mga Aji. Ito wala oh, tagas kasi mga Aji. Wala. Yun, hanap pa ako mga Aji, mas magandang laban.